Maligayang araw po sa lahat, welcome po muli sa ating youtube channel at sa araw na to ang gagawin natin ay tuturo ko sa inyo kung ano-ano yung mga basic na paraan sa pag ng ating mga motor control o lalo na sa ating mga water pumps ang mga gamit po natin dito sa ating Uh, basic cutter pump control ay isang uh, circuit breaker, magnetic contactor, itong overload relay. Tapos, ang nagpapa-automatic uh, sa kanya, yan on and off sa kanya is yung ating float switch. Tapos, naglagay tayo ng indicator lamp uh, kasi wala tayong aktual na motor. Para lang malaman natin na may lumalabas na output sa ating control. So ito yung ating control ngayon at um, maraming nagtatanong kasi kung paano daw ba kapag ka hindi biglang hindi umandar yung kanilang mga pumps yun yung ating tatalakayin ngayon So marami pong dahilan kung bakit ayaw umandar yung ating uh, water pumps konware so yung focus lang natin ngayon ay sa kanyang uh, motor control o sa control circuit kasi kapag meron namang output dito sa ating ginawang control tapos ayaw pa rin umandar ng motor nyo so possible yung motor na mismo ang may problema o kaya yung kanyang mechanical sa kanyang pump so ngayon ito muna yung ating i-discuss -di so check natin itong ating control kung gumagana so ito yung ating float switch check natin yan gumagana siya So, pag bumaba to ating floater switch, so, ibig sabihin, walang laman yung tangke. Yan. So, walang laman. Magre-refill ngayon. Aandar yung ating motor control. Kaya, umilaw yung ating indicator lamp. Tapos, kapag uh, mapupuno na, siyempre, aangat itong ating floater switch. Yan. At mamamatay. So, okay tong ating control ngayon. Ano kung may problema so ano yung mga usual na problema at saka troubleshooting na gagawin so dapat meron tayong ito multi yan so ito po yung ating basic troubleshooting kapag ka hindi gumana yung ating control una una po yung check natin syempre yung power supply So, set lang natin to So, sa voltage AC Yung ating tester Yan Tapos Since hindi umandar yung ating control O yung ating motor So, check natin baka walang power supply So, yan Nakaset siya sa AC volts so, Check natin dito Line 1 at line 2 So, yan tapos ito, siya naka-off siya, so wala siyang supply. Yan. Pag naka-on yan, yan, check nyo, yan may 232 volts, so okay siya. So pag ginanyan nyo siya tapos walang supply, either dito sa input niya at saka dito sa output, so isa yan sa, iti-check natin, yung ating power supply source tapos kapag ok uh, baka naman uh, nag trip yung ating overload relay so pwede din natin i-check to so gamitin natin yung uh, continuity naman yan set natin sa continuity yan So itong ating uh, overload relay Nakaset to sa Normally close So set nyo lang At check nyo lang Dapat tutunog tong ating continuity Yan o yan Kasi pag naka open na to Hindi talaga gagana yung ating uh, Pump O yung ating control Kasi nag trip O check natin yung manual trip natin Yan, oh. Min annual trip ko. So okay na siya. So isa din 'yan sa posibleng dahilan bakit hindi umandar yung yung control. Yan. Pag ni ko, magko-close ulit 'yan at tutunog yung ating continuity tester. Yan. Paalala lang po kapag ka, ah, nag-trip yung ating overload, So wag po basta-basta natin i-reset tapos paanda rin ulit. Make sure lang natin kasi pag nag-trip to, ibig sabihin overload siya o may problema mismo yung ating either yung ating wiring o yung ating uh, electrical sa motor o yung ating mechanical side sa ating motor. So dapat check muna natin lahat wiring pati yung ating uh, windings ng motor at saka yung ating mga bearings, yung mechanical ng ating pumps, lahat po. At kapag okay na, saka pa lang natin to i-reset -re para po safety yung ating control. So next po na, possible na sira kapag hindi umandar yung ating uh, control. So itong ating uh, coil mismo ng ating magnetic contactor. So ito meron tayo dito. Check nyo lang to Yung A1 natin at saka A2 coil ng ating magnetic contactor. Yan. So, set nyo to sa ohms, yung ating tester. Tapos, it check nyo kung meron pa siyang resistance yung ating coil. So, ito po, may reading pa siya. Point 390 kilo ohms yung reading ng ating coil so kapag zero na 'yan so ibig sabihin wala na uh, open na 'yung ating coil o kaya kapag uh, nag short na to uh, ibig sabihin nasunog na 'yan kunwari so wala na hindi na aandar 'yung ating magnetic contactor Next po is 'yung contact mismo ng ating magnetic contactor so set ulit natin to sa continuity yan so check natin to isa isa itong line 1, line 2 at line 3 ng ating magnetic contactor so normally open to pag check natin ito yung tester natin dito yan kabilaan so dapat uh, walang reading yan dito rin yan dapat walang reading o hindi tutunog yung ating tester yan, so good yan. Tapos, pag kami manual press natin to, yan, dapat tutunog siya. Ibig sabihin, good yung contacts. Kapag uh, manual press nyo dito, tapos hindi na siya tumunog, ibig sabihin, pudpud na yung contact nyo sa ilalim. Either na pudpud siya, o kaya, uh, kailangan lang linisin, So merong mga Kasi nagpa to So possible may mga usok-usok Kaya mahina na yung kanyang Contacts Yan, isa-isahin nyo lang yan Yan Dapat meron siyang Continuity Kapag i-manual press natin to Yan Yan, so okay siya sa atin naman pong overload relay, pwede rin sira yung kanyang uh, contact sa loob. So ito is na dapat may continuity siya. Check natin to. T1 Terminal 1. Yan dapat may contact siya. T2. Yan input at saka output niya at saka T3. Yan. Pag tumunog siya, ibig sabihin good yung kanyang contact kapag hindi na tumunog tong tester natin yan ibig sabihin open na siya at isa yan sa possible na kaya hindi gumana yung ating control sunod po na check natin ay yung ating float switch so ito yung ating uh, wire ng ating float switch same pa rin continuity yung ating gagamitin yan so sa ito yung kanyang wire to itong dalawa Lagay lang natin tong ating test pin dito sa da kanyang dalawang wire. So, yan. So, dapat normally open yung ating float switch. So, check natin manual. Hilahin lang natin to Yan. Kapag uh, may manual natin yan, saka pa yan, tutunog. Yan yung kanyang Uh, normal function. Ngayon, kapag uh, test nyo dito, ganyan, tapos, uh, minanual nyo to, uh, hinila nyo kunwari to, ganyan, kapag hila nyo dito sa kanyang floater, at hindi na tumunog, o kaya dito kayo mismo mag-check sa taas, pwede rin. So, ibig sabihin, ah, uh, ito yung problema natin. So, isa din yan sa ating iti-check. Kasi ito yung uh, nagpapa-automatic on and off sa ating pump. So, ito pwede rin tayong mag-check dito mismo. Ayan. Same lang din kanina. Dapat naka normally open tayo kasi sa para sa ano to, refill ng ating mga tangke yan. Pag-check nyo yan, tapos uh, Nag tumunog yung ating tester so naka close na siya so problemado yung ating float switch dapat kapag kahinila nyo to tsaka pa lang siya tutunog yan pero kapag hinila nyo na hindi na tumunog again problemado yung ating float switch para po pala sa complete video tutorial kung paano ko winire Uh, pakicheck nyo lang po. Meron tayong nilagay na description sa ating uh, video description sa baba. Tapos, uh, isa din, kung gusto nyo uh, mas mabilis na ma-diagnose kung ang control nyo ba ang problemado o yung motor mismo, so, pwede nyo to i-manual press. Gaya nito. Yan. Manual press nyo lang to. So, kapag ka- uh, Uh, pag press nyo nito at yung uh, bawa ito yung ating pump so hindi umandar yung ating pump yan ibig sabihin possible wala tayong voltage output so mapapadali ngayon kung saan nyo titirahin yung troubleshooting nyo yan pero kapag press nyo nito at gumana yung ating uh, pump pero sa control niya dito sa float switch ayon na siya mag-automatic so possible dito na kayo titingin agad sa ating float switch o kaya dito sa ating pinaka-control circuit. So Oyan po yung mga basic troubleshooting sa ating uh, motor controls. Kung may gusto kayong suggestion sa ating mga next videos, paki-comment na lang sa ating comment section at Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa ating channel para palagi po tayong updated sa ating mga latest video uploads. Maraming salamat pong muli sa panonood.